Oh, what's up mga idol at nagkita na naman tayong muli at yun na nga mga idol no. So, yun nga mga idol, alam ko kung ba't nandito ka ngayon sa video ko na to mga idol, sa ano ko na to, sa vlog ko na to no, dahil sa yun sa thumbnail niya nga no, sa thumbnail nung ano, sa thumbnail ng video na to. At yun nga no, yun, magpupurga tayo mga idol. Pupurgay natin yung mga ano, mga warrior natin mga idol no, at dahil nga sa i-ready na natin sila mga idol no, kasi malapit na yung bakbakan sa BBC mga idol. At yun, meron tayong itatalpak dyan 3, at yun syempre madi-deworm na nga tayo no, madi-deworm tayo, marami tayong ano. So pupurgay nga na ito mga warrior natin mga idol no, at yun nga no, natigil yung laban natin sa ano, sa TVPC yun, mega shoutout at The Good Boys yun, mega shoutout no. Natigil yung laro natin mga idol dahil sa yun nga, medyo hirap yung ibon natin mga idol no, dahil sa yun na ano, na laglagan sila ng mga pakpak mga idol no. Naglulugon nga mga idol no, lugon na lugon mga idol no. Yun yung nilalaro ko sa TVPC mga idol, nurong ko na mga idol, tinigil ko na. Pati yung hen ko, wala na yun no. Ayun mga idol no, lugon din mga idol no, at yung sa The Good Boys kaya nagawa, naglugon din, kaya yun nga. So, ipapamult mo natin sila mga idol no, papaganday mo natin balahibo nila mga idol, dahil nga sa di maganda yung kondisyon ng mga balahibo nila mga idol, di maganda yung kondisyon ng katawan nila. At yun nga no, ito yung mga warrior natin, ito yung ano pala natin, yung mga breeder natin mga idol, mapasilip ko sa inyo mga idol no. At yun nga mamaya, ito, ayun sa Sabado, ay buwan nga mamaya nga, Biyernes no, ngayon Biyernes ngayon. So may loading tayo mga idol na sa ano, sa may kargahan tayo mga idol sa FTPC yun, mega shoutout no, NPC yun, combine ng NPC mga idol no. May kargahan nga mamaya mga idol, so yun, matnog na mga idol no. Yung 2 months old natin mga idol, 2 months old natin mga idol, malungkot siya mga idol no. Ayun no, ito siya mga idol no, ayun siya mga idol no. Ito yung 2 months old natin mga idol oh. Ang pangit ng mukha mga idol. Ayun oh, hindi quality. Kumbaga sa manok yung pabagsak oh. Ayun na mga idol no. So yun na nga mga idol no, yung ano, yung panglaban natin, warrior natin yan, naka UFC mga idol no. 2 months old mga idol no, yun ang ano. So 3 years old na, 3 months old na siya mga idol. Sino nga na lumalaban mga idol, bakbakan sana mga idol sa North mga idol no. So matnog na siya mga idol, at sana lang talaga no, makapagpadulo tayo mga idol. Yun na nga ano, excited na sa kargahan mga idol no. At yun na nga ano, at ibinalik ko na yung ano niya, yung pinagpares ko na uli yung papa niya tsaka mama niya. Yun, yung mga parents niya na pinagbalik ko na uli, pinag-ano ko na sila uli para makakuha tayo uli ng ano, ng mga magiging kapatid na ito na solid. Yung ano, at ano, at yun, harap natin yung camera dun mga idol. Ito yung nanay ng ano, nanay tsaka tatay ng Basra natin mga idol no. Yung warrior natin mga idol, yung pinapanlaban natin sa South mga idol. Ayun yung hen mga idol oh. So yun na nga mga idol no. Ayun mga idol, solid na solid mga idol oh. Ito yung natin, ito yung hen natin mga idol. Yan yung ano, yan yung nanay ng ano, nanay tsaka tatay ng ano natin no, nung warrior natin na 2 months old mga idol no. At yun ang ano mga idol no, ang mga kamukha ng tatay mga idol, pinagati sa nanay oh. Ayun na nga no. At ito mga idol oh, ito yung mga breeder natin mga idol no. Huwag na tayo magbanggit ng mga linyada mga idol, hindi wala inline. Wala inline lang yung mga yan mga idol no, kasi gagawa tayo ng sarili natin linyada mga idol kapag makapagpaduglo tayo mga idol. Kapag dire-diretso yung dulo natin no. Ayan, pero galing yan sa ano, galing sa tropa mga idol no. Sa Maynila mga idol. Yan, sa malakas na tropa, malakas mga sar. At yung mga idol natin, ito pa mga idol. Ito pinakamalapit mga idol, pinakamalakas no. Ito nga no, pinakamalakas natin mga idol. Yan. Ito yung pinakamalakas na sitter ko mga idol. Alas lahat ng sibong dito mga idol, sinusubuan yan mga idol no. Ito nga mga idol, ito yung ano, kapatid yan ng 2 months old natin mga idol no. Pasensya na kayo, di pa nalinisan yung ano natin no. Kulungan natin no. Nabigla yung pag-vlog natin eh. Yung ano, Malnoris. Pang-apat na clutch sa kasi ito mga idol eh. Kaya ganyan yung ano niya, maliit.
Pang-apat na ano na to, pang-apat na ano no. Yan, papalitan ng buhangin yun mga idol. Yan na, pang-apat na clutch to mga idol no. Yan, kapatid ng 2 months old natin mga idol. Kapatid niyan mga idol, kapatid niya sa ano. Kapatid niya sa nanay yan. Nanay yan. Tapos ito yung ano, ayan mga idol. Yung tatay na ito. Yan, yung pogi na ano yan, yung pogi na maitim na yan. Yung mga idol no. Alam niya daan online mga idol. Yung ano, so ito na, may mga kapatid dito mga idol. Nandito na mga idol, may mga kapatid dito mga idol. So bali, tatlo yun nandito. Dalawang ano, tig-isang pa. Yan, yung black chick na yan. Yan. Ayan, manang-mana sa tatay mga idol oh. Ayan mga idol no. So pinakawalan na nga pala natin mga idol. Rumaronda na mga idol no. 2 months old mga idol. Ayan no. So ito yung mga warrior natin mga idol no. Yun. Pasensya na kayo sa ano ko ha, sa love ko ha. Kasi wala eh. Ito yung love natin ano na maganda na para sa atin to kaysa sa love natin dati. Talagang napakaliit. Pangit. So yun nga no, ito lang yung breeder natin no. Ilang piraso lang to, 3 lang. 3 lang. Tapos ito gagawin natin sitter to. Yan, sitter natin yan. Yan mga sitter. Diyan sila sa loob na gano. Ayun pala mga idol, ito pala, magkatabi pala. Yan, ito siya. Ito siya. Tapos yung ano, yung nanay ng ano, nanay nito. Nanay nito no. Yung nanay nito. Yan, pinaris ko dito. Sa itim na yan. Yan ano, pinaris ko dyan. Ito yung naging sibong niya, yan. Tapos ito mga idol oh. Yan, itong dalawa na to. Tabi ka dyan. Yan, yung dalawa na yan. Ito, iba ano na to. Kasi tig-isa lang sila. Kasi namatay nga yung isang ano ni Smith niya. Ito yung unang clutch yan. Yan yung pinakauna. Ito yung pangalawa. Yung mga idol, lalaban na ito mga idol no. Ayun na, hinagis ko kayo na sa daw yan mga idol. Yan, 2 months old mga idol. May mga yellow pa sa puwit yan mga idol. Dilaw-dilaw pa yung mga puwit yan mga idol no. At ito nga, pinaronta ko kahapon. Pinaronta ko ni kahapon yan. Talagang nawala. Hapon na muwi. So nakauwi naman siya. At ito nga ito yung pan third clutch nila. Third clutch pala to. Ay, hindi pala. Yung isang ano pala. Ando pala sa kabila. Sa Aliana Loft. Kaya pang-apat to siya. Yung ano. At ito yung tatay. Yan yung tatay. So pinaris ko naman siya ngayon sa mahinang nilalang natin no. Yan yung mahinang nilalang natin na MMFC na yan. Yan. So yun ang ano. At eto mga idol. Ito si Bibi Mola. Yung ano. Mahinang nilalang. Naglugon din mga idol. Yung ano, maraming salamat nga pala sa mga kalapadis natin dyan, ng mga veterans kasi nakakuha tayo ng moves sa ng mga payo. Na sa mga ganito talaga masakit talaga yung katawan ng ibon, kaya so itigil naman natin na. Yung dapat ilalaro ko si Bibi Mola dun sa The Good Boys, kasi lang yan. Medyo pangit yung kondisyon ng katawan niya, medyo lugon siya. Kaya yun, tinigil muna natin. At ito naman ito gagawin natin sitter to mga to. Pero by Birman to hindi, wala tong linyado mga idol. So ito may sibong tayo dito. Yan, pang mahinang nila lang yan mga idol. Yan mga idol yan, update lang. Pinakita ko lang sa inyo mga breeder natin mga idol. Ilang breeder lang meron ako? Dalawa. 3 lang no. 3 lang yung pagkukuha natin ng mga idol, ng mga linyada mga idol no. So 3 linyada lang tayo mga idol. Di tayo magpaparami mga idol. Yung iba't ibang linyada, hindi na mga idol no. So ito lang, focus tayo rito mga idol no. So paparamihin natin ito mga idol. Lalo na to mga idol. Ito kasi yung anak nila mga idol, nagpapakitang gilis sa talaga mga idol no. Talagang dumudulo ni padulo ni yung anak niya. At yun, mega shoutout kay Mark Tonga Angelo. Yun, ingatan mo yung nito. Ingatan mo yung Smith nito, kapatid nito no. Kasi yung Smith nito, ando naman kay Two Princess Love. Yun na albor nga sa atin dito no, nung pumunta siya rito no. Iba tayo mga idol eh. Talagang pag makakalapan din sa mga idol, tropa-tropa eh. Talagang
Pag nag-albur yan, bahala ka, kunin mo na. Sana all. Ano mga idol na, mas maganda mas maganda yung talagang may may dating yung ibon, may mga solid yung ibon para naman kung dumulo sa kanila, syempre masabi nila na galing to kay Alburo Lock. May ganda ka shoutout sa lahat ng mga tropa dyan, sa mga kalapatid dyan, at sa mga ano pa, sa iba pang subscriber natin dyan, mega shoutout. At yun nga mga idol, mag-start na tayo mga idol. Mag-start tayo na, so yun nga, dideworm tayo mga idol. Medyo pasensya na kayo sa lab ko kasi hindi na napaglinis niya, no? Kunti lang naman ng mga tain nila mga idol, Dahil nga, naglinis ako kahapon. So ngayon, hindi pa ako nakapaglinis mga idol, no? Yun nga, so yun nga mga idol, so let's proceed tayo mga idol. So yun nga mga idol, itong isa mga idol, nabuhos ko na kayo na rito mga idol, no? Ito, so medyo bawas na rito ng konti kasi nung nagpurga ako nun sa MMFC ko mga idol. Ito yung binawasan ko. Ito nga so ito mga idol. Siguro alam nyo naman ito siguro mga idol, no? Makakabili kayo nito mga idol sana sa Shopee. Meron ito mga idol, no? Pedro mga idol, no? Magandang pandiwam sa mga ibon to mga idol. So pang-isahan na lang mga idol, no? Hindi yung pa tayo, gamit tayo ng tawag ito, capsule, mga tableta ba yan? Yun, isa-isa, mahirap yung mga idol kung marami kang ibon mga idol, no? So ito mga idol, panlahatan na ito mga idol. Yun nga, no? So dito tayo magpupurga dito sana sa mga breeder natin. Doon na sa mga pliers natin, no? Ito yung mga idol, bubuksan na natin ito, no? So yun na, lagyan natin ng tubig mga idol. At yun mamaya, papakita natin yung mga idol. So kunting tubig ang nilagay ko mga idol, Mamaya papakita ko sa inyo mga idol kung kung effective nga ba talaga to. Itong Pedro na to. Yung sa to mga idol, hindi ko na-check sa Lazada, pero sa Shopee ko nabili to mga idol, no? At yung napakasulit mga idol, talagang baliktad yung mga sigmura ng ibon natin na ito mga idol, talagang tatanggalin natin ang bulati mga idol. So let's painom tayo. Papakain muna tayo ng konti mga idol para solid yung pag-inom nila. Yung nga pala kanina nag-training tayo mga idol, no? Malapit din naman yung mga idol sa SNR Dao mga idol na nagbitaw tayo mga idol, kaya medyo hingal sila mga idol. Medyo oo-ohin sila. Kaya iinom talaga yan mga idol. So pakain tayo ng konti mga idol, no? So yun wala na nga pala tayong Integra, so papainom natin sa kanila, no? Siyempre, kalapatid Flyer Mix mga idol, no? Solid talaga ito mga idol. Ito yung pagkain natin sa kanila mga idol, no? So ito yung pagkain nila mga idol, no? Ay mga idol, sobrang linis talaga mga idol, no? Napakaganda mga idol, napakalinis ng mga idol, napakalinis ng ng Kalapatids Flyer Mix, Kalapatids Flyer Mix mga idol, no? Ito kay Sir Ronald Gonzales nga ito, no? Mega shoutout sa'yo idol, no? At yung pero ngayon medyo nagtaka ka mga idol, no? Kasi may halo siyang munggo. Ngayon ako nakabili na may halong munggo mga idol, no? Ayun, no? So meron dito mga idol, meron dito Kalapatids Breeder Mix. Yun nga, mayroon dito mga idol, no? At yun, napakarami ng mais niya mga idol, mais. At yun, sunflower, munggo, at ang mga bilog-bilog mga idol, no? So magbigay tayo mga idol, konti lang para may laman naman konti yung nila, kutsi nila at mauuraw sila. Yung mga idol, no? Purgain na natin yun mga idol. Para sa darating na season 5 mga idol, no? So ready na yung mga warrior natin mga idol. Purga na sila. So yun, sibong inalaban natin mga idol.
Sige, kumain lang kayo. Pero nga pala tayong tikler dito mga idol, oh. May tikler tayo mga idol. Anak nila, no? So, napakatigas na ito mga idol. Napakatigas ito sito ng mga idol, no? Kasi halos lahat ng sibong ko rito mga idol. Pinakain nila mga idol, no? Na after 10 days sa nanay, kinukuha ko na tapos sila yung pinapasubo ko. Talaga nagsusubo sila mga idol. Sinusubo nila yung ano. Sinusubuan nila yung mga inakay natin mga idol. At yung ano, tapos sila kumana, tapos sila kumain. Mga idol, bibigyan na natin ito mga idol. Mamaya, update tayo mamaya mga idol, update tayo mamaya. Papakita ko sa inyo mamaya yung mga tayo nila. Mga 30 minutes lang. Oo, dito. So inom na kayo. Mga idol, nagkukumahos! Mga idol! Nagkukumahos! Yun na nga, no? Sige. Suka mo dito. Yun na nga, no? Medyo nga, inom na sila mga idol, no? Tiglan natin mga idol, pumasok na talaga, oh. Sige, mag-ready na kayo. Para sa ano ninyo, para sa... Diba, yung meron dyan, dito natin ilagay. Baba ka dyan. Dito ka. Okay, dito. Dito na. Oh, yan, oh. Diba? Sige, meron ka dyan. Yun na. Yun na nga mga idol, may natira pa kunti mga idol na. So ayun na nga mga idol, no? Sa mga gusto mag-deworm ng ibon dyan mga idol, baka kilala nyo ito mga idol, baka alam nyo to, itong pang-deworm na ito mga idol, oh. Pidro mga idol. At yun na nga mga idol, no? Ito yung kinalabasan ng mga idol, ng pinainom natin mga idol, no? Ito yung MMFC mga idol, isasalang natin tuloy mga idol, kaya sinorga natin mga idol, no? At ito yung tubig nyo, yan, no? Kalahati lang yan, tapos nilagyan ko lang siya ng konti. Yung pang-deworm mga idol, sa pangkalahatan mga idol. At yun ang pasintabi sa lahat ng mga kumakain dyan. Talagang napakasolid ang nilabas niya mga idol, no? Nag-istulang pansit mga idol. Sa dami ng nilabas niya mga idol, no? Yun ang ayan, talagang labas lahat ng bulatin niya mga idol. At dito pa mga idol, oh. Yun ang pasintabi po dyan sa lahat ng mga kumakain. Yung popo niya mga idol. Sobrang dami talaga mga idol. Sobrang dami niyang nilabas, ayun, no? Yan, parang pansit mga idol. At yun ang feeling ko ubos yata yung bulati niya sa tiyan niya.